Hey guys, it's Kyla Denise and welcome to my channel. So for today's video, what I have for you guys is a guide sa mga estudyante dyan na nagbabalak gumawa ng kanilang kikay kit, na wala pag kikay kit at gusto nila magkaroon. Here's tips and product suggestions sa pag-build nyo ng inyong sariling makeup kit. So, ito yung aking makeup kit. And sa pag-build ng makeup kit, kailangan mo talaga, syempre, ng lalangyanan or makeup kit. Itong kit mismo, ito yung bag na lalangyanan. Hindi naman necessary na kailangan bag talaga or pouch. Kasi nga, yung mga ibang tao, ang ginagamit lang makeup kit nila is yung ziplock. Para mas safe yung kanilang gamit. At kapag may natapon, dun lang sa ziplock mag-i-stay. Pero, for me, mas gusto ko yung mga pouch or yung mga bag na ganito, yung mga de-zipper para hindi siya madaling mabutas, ganon. So, ito yung bag na nagamit ko nung high school pa ako. Hindi ko alam kung saan siya galing, pero ito yung makeup kit na ginagamit ko. Ito rin yung first makeup kit na ginamit ko nung high school. Ako ito talaga yung mga pangkilay ko dati nung high school. Tapos ngayon, nasa akin pa rin siya. Ang dami lang pinagaanan nung bag na to. Naging pencil case ko, naging makeup kit ko, naglalingganan ng mga essentials ko sa school and everything. Pero ngayon, makeup kit ko na siya. Let's start sa pagkuha ng mga products na nasa loob ng makeup kit na to. So, first is yung base nyo. Meron ako dito moisturizer and yung primer. If dry skin ka or oily skin, kailangan mo talagang mag-moisturizer. Optional lang mag-primer kasi ang purpose nito is para mag-stay na matagal yung makeup mo at magkaroon ng barrier between your skin and the makeup para hindi ma-damage your skin mo. So, for me, okay na yung moisturizer. Pero, kung may budget ka, okay na rin na bumili ng primer para kung oily ka, hindi agad mag-oil yung skin mo at ma-fill in yung mga pores mo. Pero I suggest na mas okay nang mag-moisturizer na lang muna sa mga beginners. Kasi, ang naalala ko noon, nung nag-start pa lang ako sa makeup, ang una kong binili is moisturizer. Ang ginagamit ko pa noon is yung Pond's. Ayun pa lang yung ginagamit kong primer sa mukha ko kasi akala ko mahal yung primer. And eto nga, nakita ko sa Watson's, 99 pesos lang to. So, ito yung Quick FX No Shine Mattifier. Tapos, sa moisturizers, I suggest this iWhite Aqua Moisturizer. Pili ko yung malaki na kasi dati nakailang bili na ako ng mga maliliit lang na pouch. Maliliit na sachet. And promise sobrang worth it nito kasi sobrang mabilis siyang sipsipin ng skin natin. So, next naman is ang ating base makeup na talaga. Totoong base na to. So, eto. Meron ako dito everbilena na concealer stick. Ayan. Kasi kapag sa school, pwedeng hindi na kayo maglagay ng mga base makeup nyo. Pwedeng i-hide nyo na lang yung mga i-hide nyo. Like yung under eyes. At kung may pimple marks kayo katulad ko, dyan, pwedeng concealer na lang. Kasi it can act as your concealer and your foundation na rin. So, it's really a great deal and starter na rin sa pag wala pa kayong pambili ng foundation. Mura lang to, 150 pesos lang to. So, I suggest na ito na lang yung bilhin nyo imbes mag-splurge na agad kayo sa foundation. So, next step is paglagay ng blush. So, meron ako ditong lip tint. I know famous to sa lahat ng mga beauty enthusiasts out there. Laging staple dapat na magkaroon ng lip tint. So, yung lip tint na meron ako dito is this Bubbly Skin lip tint in the shade Peach Blossom. Ito lang, pink shade lang to ng lip tint. So, kapag nilagay mo siya sa cheeks mo, sobrang naka-fresh lang. And kapag nilagay mo siya sa lips, parang sobrang ganda lang nung aura mo, gano'n. Nakaka-fresh siya ng look kapag pink yung shade ng lips. Pero, depende naman yan sa tao kung gusto nila pink or red. Pero, I suggest mag-pink na lang muna kung starter pa lang naman tayo sa makeup. Itong Bubbly Skin, 80 pesos lang siya. So, swak na swak siya sa budget ng mga students out there na katulad ko. Dito rin sa lip and cheek na to, pwede mo rin siya gamitin sa iyong lips. Kaya, multi-purpose na siya. Pwede mo siyang gawing eyeshadow, pwede mo siyang gawing sa cheeks mo, pwede mo din siyang gawin sa lips mo. So, sobrang sulit na ng 80 pesos mo dito. So, I highly recommend this product. Next is yung pang-set naman ng pinaglalagay ng mga cream sa face. I suggest na baby powder na muna tayo. Ito, Bench Daily Spell Magic Powder in the shade Natural.
Pwede naman kayo mag-Johnson's, pero kung oily skin kayo, I suggest ito na lang kasi sobrang ganda niya. For me, mas gusto ko pa ito kaysa sa nichido na final powder na sikat sa mga YouTubers out there. Pero ito, best. 21 pesos lang to. Sobrang ganda, promise. Ito na lang yung bilhin nyo. Gina naman ako doon. Yung bilhin nyo kasi ang ganda niya na talaga. Sobrang nakasip-sip siya ng oil at patagal kayo mag-oil up dito, promise. Ito, best. 21 pesos lang. Sobrang masusulit nyo na. Pwede nyo siyang pang-bake at pang-set lang ng face. Ang ganda-ganda niya, promise. Next naman is sa mascara. Ito, I suggest this kasi mura lang to. 149 pesos lang siya kapag naka-sale. Pero kapag di siya naka-sale, 199 pesos. So, I think, Carabels na siya kasi sobrang ganda ng quality nito. Waterproof na to at nakapag-hold siya ng curl ng maayos. Tapos, pwede na rin siyang pag-start sa mga beginners na mascara. And honestly, until now, ito pa yung ginagamit ko kasi wala pa akong nakikitang kapantay niya na kasing waterproof at kasing ganda ng pag-hold ng mascara ko. Oops, nakalimutan ko pala pangkilay. Dalawa yung pangkilay na maisasuggest ko sa inyo. Isang nichido na eyebrow pencil. Maganda to kasi 60 pesos lang. Sobrang pigmented. Tapos, meron na rin siyang brush here. Tapos, meron naman ako ditong auto eyebrow pencil. Sa daiso to, regalo lang to sa akin ng friend ko. Tapos, maganda to kasi hindi mo na kailangan magtasa dito unlike dito sa nichido na eyebrow pencil. Iikot mo na lang siya para lumabas yung product. Tapos, meron na rin siyang spoolie kaya super easy to use. Ito sa daiso, 88 pesos. Ito sa nichido, 60 pesos. So, kung ano na lang yung mas gusto nyo. Kung gusto nyo magtasa, dito na kayo. Kung gusto niyo naman parang easy lang yung pagkikilay nyo, mapadali yung buhay nyo sa pagkikilay, edi mag-daiso na lang kayo na eyebrow pencil. Then next naman, para kung gusto nyo bang maging pak na pak yung look nyo, kung may extra pa kayong pera, bilhin nyo na tong AB Advance na Blush Duo. Nakalimutan ko na yung presyo nito, pero nabili ko to ng sale dati, 130 pesos. Pero I think, yung original price niya, hindi ko sure, kaya lalagay ko na lang siya sa description box. Yung meron ako shade is yung Summer Fling. Meron na siyang contour and yung blush. Kung marunong na agad kayo mag-contour at kung gusto nyo matutong mag-contour, pwede na itong pang start sa pag-practice nyo sa pagko-contour. Tapos, yung blush naman dito, pwede nyo siyang pang-patong sa cheek tint na ginamit nyo kanina. So, dito sa makeup kit na to, dalawa na lang yung natitira, which is yung mga tools. Halos lahat naman ang magamit dito, pwede nyo nang kamayin, gano'n. Kasi, yung pagkilay, mayroon naman siyang brush na, gano'n. Pero ito, I think ito yung pinaka-importante is yung magkaroon kayo ng brush. Kasi itong brush na to, pwede nyo siyang gamitin na pang-set ng face nyo, pang-contour, and yung pag-blush. Kasi maganda siya. Pwede kayo magkaroon ng ganito sa mga 20-20 dyan sa labas. May mga all items 20, all items 10. May mga ganito ng mga brush. Tapos, ito naman, yung eyelash curler. Yung eyelash curler na meron ako is from Nichido. Sobrang ganda nito kasi nakapag-curl na siya ng aking eyelashes ng mabuti. So that's it guys for this video. Sana na-help ko kayo sa pag-build ng inyong sariling kikay kit kasi lahat naman na magamit dito is mura lang at accessible sa mga department store natin. Hope you guys enjoy this video. Hope you guys like, share, comment down below kung ano pa yung gusto nyo ipagawa sa akin na video. And please subscribe to my channel and see you on my next one. Bye!